97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tayong mga tao na nabubuhay sa mundo ay merong tinatawag na pangarap. Isang bagay na nais nating makamit o maabot na ating pinagsusumikapan. Bawat tao ay may iba't ibang pag-iisip. Kaya naman may kanya-kanya tayong pangarap sa buhay. Mga pangarap na nagsisilbing isa sa ating inspirasyon kung bakit tayo ay determinado at nagsusumikap sa ating mga ginagawa. Ang pangarap ay hindi madaling makamit, ngunit tiyak mo na maaabot ang pangarap kung ikaw mismo ay merong pagtsatsaga at pagsisikap. Pagtsatsaga at pagsisikap sa buhay ang isa sa mga sagot upang maabot ang iyong mga pangarap. Idagdag mo pa ang determinasyon at tamang diskarte sa buhay sa pagkamit ng pangarap mo sa buhay sa kabila ng napakaraming balakid upang makamit ang mga ito. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Veron, na bagamat pilit na hinahadlangan ng napakaraming pagsubok, ay nagawa niyang maabot ang magandang buhay na pinapangarap niya para sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Veron, 53 years old at kasalukuyang nakatira sa Moriya, Ibaraki, Japan. Kasama ang aking 2 anak at ng aking long-time Japanese fiancé. Nais ko lamang na ibahagi ang kwento ng aking pakikipagsapalaran sa bansang hindi ko kilala at pakikisalamuha sa mga taong naiibang lengguwahe at kultura sa ating mga Pilipino. Isa pang dahilan ng paglalahad ng kwentong ito ay upang magsilbing inspirasyon sa lahat ng tao na kagaya ko ay nangangarap na umunlad at umasenso sa buhay. Pero lagi nating tatandaan na ang pag-unlad ay hindi natin basta-basta makakamit kung hindi tayo magsisikap na mangyari yon. Dahil ang pag-asenso at pagkamit ng mga pangarap ay hindi basta ibinibigay sa atin. Kailangan natin itong paghirapan at pagsumikapan. At sisimulan ko na ang aking kwento kung paano nga ba ako napadpad sa isang dayuhang bansa upang makipagsapalaran. Papadudo 3 kaming magkakapatid na pawang mga babae at ako ang bunso. Nasa average level noon ang antas ng pamumuhay namin na kung minsan ay wala, minsan ay meron. Nag-aaral ako noon sa isang university sa Katipunan Avenue bilang second year college sa kursong Business Administration. At masasabi kong hindi naging madali ang buhay namin noon, lalo pa at hirap kami sa usaping pinansyal. Idagdag mo pa na mahilig ding magsugal ang mami ko, kaya nga madalas silang mag-away noon ni Daddy. Na di kalaunay nauwi na sa hiwalayan dahil sa hindi na maawat ni Daddy ang pagsusugal ni Mami. Halos tinitipid ko noon ng pera para lamang magkasya yon ng 1 linggo para sa pamasahe at baon ko. Ugali kasi ni Mami na kapag binigyan niya ako ng pera ay bahala na akong mag-budget noon. Pero kahit naman na ganon siya ay mahal na mahal ko pa rin siya. Kaya nga ako nagpupursige sa pag-aaral ay para makapagtapos ako at makahanap ng magandang trabaho at may ahon ko sa hirap ang pamilya ko. Pero dahil nga sa palagiang pagsusugal noon ni Mami ay unti-unti na ring nauubos ang mga ipon namin, pati na rin ang perang iniwan ni Daddy para sa pag-aaral naming magkakapatid.
Dahil nga doon ay napilitan akong tumigil sa pag-aaral at dahil uso noon ang mga recruiter ng entertainer sa Japan, ay isa na rin ako sa nag-apply para magtrabaho doon. May nakilala kasi si mami noon na entertainer sa Japan. Nakakauwi lang ng Pilipinas para magbakasyon at nireto nga raw niya ako. Pasensya ka na, anak, at hindi ko na kayo kayang pag-aralin lahat. Ano pong ibig niyong sabihin? Patitigilin muna kita sa pag-aaral, nak. Pero mami, alam niyo po kung gaano ko kagustong makapagtapos ng pag-aaral. Alam ko naman yon. Kaya lang nasa second year ka pa lang naman eh. Ang mga ate mo graduating na pareho. Kaya kailangan nilang magpatuloy sa pag-aaral. Mami naman eh. Kahit wag niyo na po akong bigyan ng pangkain ko, pamasahe lang po okay na. Basta maituloy ko lang po yung pag-aaral ko. Nak, kahit pamasahe wala na rin ako may bibigay sa'yo. Lalo na ang layo ng university na pinapasukan mo. Ay yung mga ate mo naman isang sakay lang ng jeep makakarating na sila sa university nila. Ang unfair naman po, mami. Gusto ko po talagang makapagtapos ng pag-aaral eh. Pero kailangan mo nga munang tumigil. Pwede mo naman ituloy ang pag-aaral mo pag nakatapos na mga ate mo. Nangako naman sila na pag-aaralin ka kapag nakatapos na sila. Eh kung mag-part-time job na lang po kaya ako para mapag-aral ko po ang sarili ko. At anong trabaho naman ang papasukin mo? Katulong, tindera, janitress, serbidora? Ganun mga trabaho ba ang gusto mo? Pwede po ako magtindera o kaya janitress. Hindi ako papayag. Magkano lang naman ang kikitain mo dyan? Hindi yun sasapat para makapagtapos ka ng pag-aaral. Kaya ang mabuti pa, makinig ka na lang sa akin. Pansamantala ka lang naman titigil eh. Pero mami… Wala nang pero-pero. Kung gusto mo talaga magtrabaho para makapag-aral, ba't di mo subukan mag-Japan? Japan po? Oo! May kumari ako na kauuwi lang galing Japan. Entertainer siya doon at balita ako malaki ang sweldo. Gusto niyo po na magtrabaho ako sa Japan? Temporary lang naman anak, habang hindi ka pa naman nag-aaral. Mag-ipon ka at saka ka magpatuloy sa pag-aaral mo. Pero ang layo po ng Japan, mami. Hindi rin po ako marunong mag-Japanese. Matututunan mo naman yun, nak. Yung kumari ko nga hindi yung marunong maghapon pero tignan mo naman ngayon, para ng hapon ko magsalita. O bakit? Ayaw mo ba? Malaki ang sweldo doon. O kung magkataon pa makapangasawa ka ng mayamang hapon, giginhawa ang buhay natin. Di ko naman po kasi alam kung ano magiging kapalaran ko doon. Anong magiging buhay ko doon? Baka mapahamak naman po ako. Ano ka ba, nak? Tutulungan ka ng kumari ko. Sigurado kung hindi ka niya pababayaan doon. Siya ang bahala sa lahat. Nangangailangan daw sila ng entertainer. Malay mo naman. Ito na pala magiging swerte natin. Swerte mo! Pwede po bang pag-isipan ko muna? Ay bakit pag-iisipan mo pa? Eh kasi ayoko pong lumayo sa inyo. Huwag mo kong alalahanin dito, nak. Pagkakataon na to. Kapag sinwerte ka sa trabaho mo sa Japan, hindi ka lang basta makakaipon para sa pag-aaral mo. Mabibigyan mo na rin ako ng maginhawang buhay kagaya ng lagi mong sinasabi sa akin. Kaya ko naman pong gawin yun kahit nasa Pilipinas ako eh. Pero mas mapapabilis kung sa Japan. Wala na tayong babayaran na kahit ano. Si Kumari nang bahala sa lahat ng kailangan mo. Pag-isipan mong mabuti, nak. Sige po. Papadudot halos maiyak ako noong sabihin sa akin ni mami na kailangan kong tumigil sa pag-aaral dahil hindi na niya ako kayang pag-aralin. Sa totoo lang ay kaya ko namang mamasukan habang nag-aaral kung yun lang naman ang tanging paraan para maipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Pero dahil sa hindi pumayag si mami ay wala akong nagawa
Kung hindi ang pumayag lang, lalo pa at wala rin naman akong ibang choice. Desisyon pa rin naman niya ang masusunod sa bandang huli. At hindi ko rin alam kung susundin ko ba siya na magtrabaho muna ako sa Japan para makapag-ipon, kaya sinabi ko na lamang na pag-iisipan ko. Pero kung ako ang tatanungin ay ayaw ko dahil unang-una sa lahat ay malayong malayo ako kay mami at sa mga kapatid ko. Pangalawa ay hindi ko kabisado ang kultura ng mga Hapon at ang pananalita nila. At pangatlo ay natatakot ako, Papa Dudut, na baka makatagpo ako ng mga yakuza doon. Base kasi sa mga nababasa ko sa mga libro at napapanood ko sa TV ay kinakatakutan daw ang mga yakuza. Nalaman nga ng mga kapatid ko ang balak ni mami na ipadala ako sa Japan at hindi sila natuwa. Sinubukan nilang kausapin si mami dahil masyado pa raw akong bata para magtrabaho at sa ibang bansa pa. Pero hindi rin nila natinag ang desisyon ni mami. Dahil kaming magkakapatid ay sobrang masunurin kay mami, kaya naman kung ano man ang nagiging desisyon niya ay sinusunod namin kahit na labag yon sa kalooban namin. Ilang buwan nga simula nang matigil ako sa pag-aaral ay graduate na rin pareho sina Ate Rachel at Ate Lou, habang ako naman ay undecided pa rin kung magtatrabaho ba ako sa Japan. Isang araw ay nabigla na lamang kami sa sinabi ni Ate Rachel na siya na lang daw ang pupunta ng Japan kapalit ko, total ay siya naman daw ay malakas ang loob. Hindi nga kumontra roon si mami at gaya ng napagkasunduan ay wala kaming binayaran kahit na 5 duling. Dahil sa kumare na ni mami ang sumagot sa lahat ng gastos at requirements. Ilang buwan din bago nakaalis noon si Ate Rachel at noong nasa Japan na siya ay ikinuwento niya sa amin kung gaano kaganda ang lugar na yon at kung gaano ka-organized ang lahat. Sobrang linis din daw ng paligid, hindi kagaya dito sa Pilipinas na kung saan-saan ka na lamang may nakikitang kalat. Sa pananatili nga roon ni Ate Rachel ay sinabi niya na gusto na raw niya roon, kaya naman sumunod na rin mag-Japan si Ate Lou. At hindi rin nagtagal ay ako naman ang sumunod noong taong 1990. Sa una ay nahirapan akong makisalamuha sa mga tao roon, lalo pa at hindi naman ako nakakaintindi ng Hapon o kaya naman ay nagsasalita ng Hapon. Pero hindi rin nagtagal ay nagustuhan ko na rin ang trabaho ko roon bilang entertainer. At dahil nga 3 na kaming nasa Japan ay unti-unti na naming naiparenovate ang bahay ni mami na ikinatuwa niya ng husto. Lagi rin kami nagpapadala sa kanya ng pera para makapag-happy-happy siya. Hindi naman lingid sa aming magkakapatid na mahilig sa sugal ang mami namin. Pero dahil mahal namin siya ay gusto naming ibigay sa kanya yung mga bagay na alam naming makapagpapasaya sa kanya. At nagtatrabaho kami dahil gusto naming makabawi sa kanya. At sa ilang buwan ko nga na pagtatrabaho noon sa Japan ay nakilala ko ang Hapon na napangasawa ko noong taong 1993 at kalaunan ay binayaan kami ng 2 supling na parehong babae. Mabait naman ang napangasawa kong Hapon, Papa Dudut. Ang problema nga lang ay hindi ko nalaman kaagad na adik pala ito sa sugal. Nalaman ko lang ang tungkol doon nang isang beses ay isa sa mga katrabaho niya ang nagsabi sa akin na hindi nga raw ito pumapasok sa trabaho dahil nagtatago ito sa mga pinagkakautangan nito nang dahil lang sa pagsusugal. Wala naman akong kamalay-malay noon dahil ang paalam niya sa akin ay may out of town project sila, kaya naman hindi siya nakakauwi sa bahay. Yun naman pala ay baon kami sa utang. Halos manlumo ako nang malaman ko ang kabuang halaga ng mga inutang niya. Sinubukan ko siyang tawagan at kausapin noon na harapin ang problemang ginawa niya, pero ang sabi niya ay natatakot siyang makulong. Bilang mag-asawa kami at kasal, ang utang niya ay utang ko na rin. Kaya naman problemado ako kung saan ako kukuha ng ipambabayad sa utang namin. Kaya naman iyak ako ng iyak noon nang makauwi na ako ng bahay. At inabutan ko pa ang anak kong panganay na si Mariko na gumagawa ng mga homeworks niya. Kahit nasa Japan, lumaki si Mariko ay napakahusay niyang magtagalog.
dahil simula pa lang nang matuto siyang magsalita ay Tagalog na ang salitang ginagamit ko kapag kinakausap ko siya. Mama, bakit ka po umiiyak? Wala to, baby. Masama lang ang pakiramdam ng mama. Kilala kita, Mama. Alam ko may problema ka po. Pwede niyo naman pong sabihin sa akin kung ano po yung problema niyo eh. Ang papa mo kasi. Bakit po? May nangyari po ba kay Papa? Wala, baby. May nagsabi lang sa mama na si papa daw hindi na pumapasok sa work. Di po ba sabi ni Papa may out of town project po siya? So nagsinungaling po sa atin si Papa? Oo, baby. Nagsinungaling sa atin ang papa mo. Pero hindi lang yun ang problem ni mama. Ano pa po, Ma? Ang papa mo raw, hindi na siya pumapasok sa work kasi marami siyang utang. Nagtatago siya sa mga pinagkakautangan niya. Bakit po maraming utang si Papa? May gambling problem ang papa mo. Hindi po ba bad yun? Oo, bad yun. Pero ang pinoproblema ngayon ni mama, kailangan ko kasing bayaran lahat ng mga utang ni papa. Pero utang po ni Papa yun. Bakit po kayo ang kailangang magbayad? Kasi si papa asawa ni mama. At ang utang ni papa, utang rin ni mama. Unfair po yun, Mama. Si Papa lang po dapat ang magbayad nun. Yun kasi ang law, baby. Kailangan nating sumunod sa batas. Pero ikaw naman po ang mahihirapan. Dapat po tutulungan kayo ni Papa sa pagbabayad. Mas madali po yun. Hindi ko nga alam kung nasaan ang papa mo eh. Tinatawagan ko siya pero hindi ko siya makontak. Pag naghiwalay po ba kayo ni Papa, hindi nyo na po kailangan bayaran yung utang niya? Oo, pero mahabang proseso ang dadaanan ng pakikipaghiwalay ko sa papa mo. Hiwalayan nyo na po si Papa. Nagsisinungaling si Papa sa inyo eh. Sabi niya may out of town trip siya, pero wala naman po pala. Papayag ba kayo kung sakaling hihiwalayan ko ang papa ninyo? Kung yun lang po yung paraan para hindi na po kayo mahirapan, Ma. Bakit? Hindi nyo na ba mahal ang papa nyo? Bakit? Kami po ba, Ma? Mahal po ba niya kami? Oo naman, mahal niya kayo. Ano bang klaseng tanong yan? Kung mahal po kami ni Papa, hindi niya po kami pababayaan. Papadudot speechless ako ng mga oras na yon. At hindi ko malaman ang isasagot sa anak kong si Mariko. Sa murang edad niya kasi ay hindi siya mahirap paliwanagan ng mga bagay na tanging matatanda lamang ang nakakaintindi. Hindi ko tuloy maiwasang hindi humanga sa kanya dahil napakakalmado lamang niya at hindi nag-hysterical sa mga ganong klase ng bagay. Kung sa iba siguro na kaedad ni Mariko ay baka nagwala na, lalo na kung maghihiwalay na ang mga magulang nito. Papadudo taong 2007 ay nakapagdesisyon na ako na makipag-divorce na sa asawa ko. Pero dahil mahaba-haba pang proseso yon ay nakisama pa rin ako sa asawa ko nung minsan ay umuwi siya sa amin. Panay ang hingi niya ng tawad sa akin dahil itinago niya ang katotohanan. Pero sinabi ko sa kanyang wala akong pakialam, basta ang gusto ko lamang ay maghiwalay na kami. Hindi ko nga inaasahan na mabilis siyang papayag na maghiwalay kami. Samantala dahil nga sa ako na lamang ang inaasahan ng mga anak ko sa kanilang pag-aaral at mga pangangailangan ay nagpa siya akong magdoble kayod sa club na pinagtatrabahuhan ko. Sa pagtatrabaho ko na igugol ang buong panahon at oras ko sa kagustuhan na rin na mabayaran ang utang ng asawa ko. Ako na rin kasi ang nahihiya kapag may nakakakita sa akin na pinagkakautangan nito. Nakiusap ako sa kanila na unti-unti ay babayaran ko ang mga perang hiniram nito sa kanila at pumayag naman sila. Habang hindi pa nga na-approve ang divorce namin ng aking asawa ay nanatili pa rin kami ng mga bata kasama niya. Bagamat ayaw niyang makipaghiwalay sa akin ay wala rin naman siyang nagawa dahil gusto ko na talagang makipaghiwalay. Naisip ko kasi na baka sa susunod ay hindi lang ang pagiging sugarol niya ang problemahin ko.
Papa Dudut, hindi ko nga alam kung bakit ba ako nagpadala sa buyo ng mami ko noon na magpakasal sa lalaking hindi ko naman mahal at hindi ko pa lubusang kilala. Masyado pa akong bata noon at wala pa naman sa isip ko ang pag-aasawa. Kung alam ko lang sana na magiging ganon ang sitwasyon at mababaon din ako sa utang ay hindi na sana ako nagpakasal. Pakiramdam ko tuloy ay ibinalik ko lang ang 50 lapad na ibinigay ng asawa ko noon kay mami para lang mapakasalan ako. Sa Japan kasi, Papa Dudut, ay may kaugalian na kapag mag-aasawa ang lalaking Hapon ng babaeng iba ang lahi ay obligado silang magbigay ng 100 lapad sa mga magulang ng babaeng pakakasalan nila. Pero ang sa kaso namin ay 50 lapad lamang ang naibigay ng asawa ko kay mami dahil hindi naman siya mapera at biglaan lang din ang pagpapakasal namin. Matapos na kasi ang kontrata ko noon sa club na pinagtatrabahuhan ko at hindi nga ako nakapag-renew sa hindi ko malamang kadahilanan. At dahil nga tapos na ang kontrata ko ay kailangan ko nang bumalik ng Pilipinas. Pero kinausap ako ni mami na kung makakahanap daw ako ng Hapon na willing akong pakasalan ay mainam para maging ganap na Japanese citizen raw ako at hindi ko na kailangang bumalik pa ng Pilipinas. Nabigla naman ako noon sa sinabi ni mami dahil ang kasal para sa akin ay ginagawa lang kasama ang taong mahal mo at wala ng ibang dahilan. Mataas ang respeto ko sa salitang kasal at napakasagrado noon para sa akin. Kaya hindi ko lubos maisip ang naging suggestion sa akin ni mami na magpakasal ako ng ganun lamang. Pero dahil sa hindi ko rin magawang suwayin si mami ay pumayag akong magpakasal sa lalaking hindi ko naman mahal hanggang sa nagkaroon na kami ng anak. Sa paglipas naman ng panahon ay natutunan kong mahalin ang lalaking napangasawa ko. Pero lahat ng iyon ay naglahong parang bula nang malaman ko ang sekretong tinatago niya sa akin. Pero kahit na ganoon ay naisip ko na kung hindi man ako sinwerte sa asawa, ay sobrang swerte ko naman sa mga anak ko dahil mahal na mahal nila ako. At lagi silang nandyan para damayan ako. Mariko, Bakit po, Ma? nakapag-decide na ako na tuluyan na ako makikipaghiwalay sa papa niyo. Di ba po naghiwalay na kayo ni Papa? Oo, pero hindi pa naman yun na-approve. Nasa proseso pa kaya naghihintay pa tayo, di ba? Ganun po ba? Pero sigurado na po ba kayo? Hindi niyo na po ba mapapatawad pa si Papa? Matagal ko nang napatawad ang papa niyo. Alam niyo namang hindi ako nagtatanim ng galit, di ba? Opo, Ma. Sobrang bait niyo nga po eh. Pero kahit napatawad ko na ang papa niyo, kailangan ko tong gawin. Nagsinungaling na siya sa akin at alam kong uulitin niya yon. Ang importante lang sa akin ngayon, kayong dalawang magkapatid. Sasama po kami sa inyo, Ma. Huwag niyo po kaming iiwan kay Papa, ha? Siyempre hindi. Hindi ko kayo iiwan. Kaya nga ako nagsisikap dahil sa inyo. Ginagawa ko lahat ng makakaya ko para sa inyo. Thank you po, Ma. Kasi kahit nahihirapan na po kayo sa pagbabayad ng utang ni Papa, hindi niyo pa rin kami pinapabayaan. Bakit ko naman kayo pababayaan? Mga anak ko kayo at mahal na mahal ko kayo. Alam ko po na halos hindi na po kayo nakakapagpahinga dahil sa pagtatrabaho para lang po mabayaran ng mga utang ni Papa. Huwag mo akong intindihin, anak. Ang mahalaga, magkakasama tayo. Sa inyo ako kumukuha ng lakas para kayanin ko lahat ng to. Sorry po, Ma. Kasi wala man lang po kaming maitulong sa inyo. Hindi, anak. Hindi mo kailangan mag-sorry. Basta mag-focus lang kayo sa pag-aaral nyo, okay? Gagawin ko ang lahat para makapagtapos kayo ng pag-aaral. Hindi bali nang mapagod ako sa pagtatrabaho. Basta maibigay ko lang lahat ng kailangan nyo. Ang swerte po namin dahil kayo po ang naging mama namin. Hindi, mas maswerte ako. Kasi kayo ang naging mga anak ko. Mahal na mahal po namin kayo, Ma. Mas mahal ko kayo. Huwag na po kayo umiyak, Ma. Kahit ano pong mangyari, sa inyo po kami sasama. Salamat, anak. Salamat.
Hayaan mo ma, pag nakatapos kami ng pag-aaral, kami naman po ang bahala sa inyo. Gagawin ka naming reyna. Hindi nyo na po kailangan magtrabaho kasi kami naman po ang mag-aalaga sa inyo. Ano ba yan ma? Pati po ako naiiyak eh. Nasaan na ba ang kapatid mo? May practice daw po sila para sa theater play nila. Ay oo nga pala, manunood pala tayo no next week. Opo, next week na po yun. Ay, oo nga po pala. Ako din po pala ma, may gusto rin po sana akong salihan na club. Anong club naman? Tennis club po. Oo, ba't di ka sumali? Eh wala pa po kasi akong gamit eh. Sus, yun lang pala. Sumali ka. Ibibili kita ng mga kailangan mo para sa tennis club. Talaga po? Oo naman. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Thank you po ma. Thank you so much po. I love you po ma. Papadudot taong 2008 nga ay tuluyan nang napawalang bisa ang kasal namin ng asawa ko. At nanatili naman siyang tahimik tungkol doon. Na-realize din daw niya ang pagkakamaling nagawa niya. Pero huli na para magsisi pa siya. Hindi lang daw niya matanggap na sarili niyang pamilya ang magiging kapalit sa mga utang niya. Matagal ko naman siyang napatawad at masasabi kong nanghihinayang din ako sa mga pinagsamahan namin. Lalo pa at may 2 kaming anak. Pero wala naman ako magagawa dahil yung pagsisinungaling niya sa akin ay hindi ko mapapalampas. Buong pagsasama namin ay naging tapat ako at wala akong inilihim sa kanya dahil ayaw ko na maglihim siya sa akin. Kung sana ay ipinagtapat lang niya sa akin ang totoo ay baka naiintindihan ko pa. Pero napakatagal ng panahon niyang itinago sa akin ang addiction niya sa sugal at ibinaon niya pa sa utang ang pamilya namin. Ang tanging nasabi ko lang sa kanya noon ay ayusin na niya ang buhay niya dahil hindi na kami bumabata pa. Na kung may balak pa siyang mag-asawa ulit ay huwag na niyang ulitin ang pagkakamaling ginawa niya dahil napakahirap ng broken family. At alam na alam ko yon. Hindi ko na naman siya pinagbawalan na madalaw ang mga bata kung gusto niya. Pero nahihiya na raw siyang humarap sa mga anak namin dahil alam niya raw sa sarili niya kung gaano siya nagkulang sa mga ito. Sinabi ko naman sa kanya na matalino at mabait na bata ang mga anak namin. Kaya maintindihan nila ang sitwasyon at hindi nila magagawang magtanim ng galit sa kanya. Nginitian lamang niya ako at saka siya muling humingi ng tawad sa akin at sinabing sana ay maging magkaibigan kaming ulit. Sinabi ko namang walang problema sa akin dahil mabuti na nga rin yon na wala kaming sama ng loob sa isa't isa bago tuluyang maghiwalay ang mga landas namin. Nagpasalamat din siya ng gusto sa akin dahil nagawa kong bayaran ang lahat ng mga utang niya. Ginawa ko ang lahat noon dahil nga sa mag-asawa kami at ayaw ko rin na mabaon sa utang ang pamilya namin. Hindi naman ako nanghihinayang sa pera na ipinambayad ko sa mga utang niya. Ang tanging pinanghihinayangan ko lamang ay ang pamilya naming nasira dahil lamang sa pagkalulong niya sa sugal. Hindi naman sa nag-iisip ako ng hindi maganda pero what if kung sa susunod ay may mapahamak na dahil sa mga utang niya. Pero tapos na yon at tuluyan na nga kaming naghiwalay. Ang tanging priority ko na lamang ng panahon na yon ay ang mga anak ko. Kung paano kami kakain sa araw-araw, kung paano ko sila igagapang sa pag-aaral. Papadudot ng upahan kami noon sa isang maliit na apartment na mura lamang. Nagtiyaga muna kami roon kahit na hindi yon kasinlaki ng bahay ng dati kong asawa. Ayos lang naman daw sa mga anak ko dahil ang importante raw ay may masisilungan kami at magkakasama. Doon ko nga na-realize na kahit lagi akong wala sa bahay dahil nagtatrabaho ako, ay alam kong napalaki ko sila ng maayos. Dahil hindi sila nagdedemand sa akin ng kung ano-ano, lalo na kung alam nilang hindi ko kayang ibigay. Samantala naging maayos naman ang pamumuhay naming mag-iina. Kahit paano ay nakakaraos kami sa araw-araw at natutustusan ko ang pag-aaral nila.
May mga time lang talaga na kapag nagkakasakit ako ay napapaiyak na lamang ako dahil naiisip kong hindi ako pwedeng magkasakit. Lalo pa at ako na lamang ang inaasahan ng mga anak ko. Hindi ko rin naisip na humingi ng tulong sa mga kapatid ko noon, Papa Dudut, dahil alam kong may mga kanya-kanya rin silang problema sa buhay at ayaw ko nang dumagdag pa. Pinilit kong kayanin lahat ng pagsubok na dumarating sa akin. Palagi lang akong nagdarasal sa Diyos na bigyan niya ako ng lakas at tapang para harapin ang lahat ng pagsubok na yon. At alam kong nakikinig siya sa mga panalangin ko dahil alam kong ni minsan ay hindi niya ako pinabayaan. Ilang linggo pa nga lang habang pauwi ako galing sa trabaho, Papa Dudut, ay may isang babaeng lumapit sa akin at nagpakilalang teacher sa isang university sa Ibaraki, Japan. Nahalata ko naman kaagad na hindi siya Hapon at isa siyang Pinay. Kaya naman tumigil ako sandali para makipag-usap sa kanya, Papa Dudut. Hi, magandang gabi sa'yo. Ay, madaling araw na pala. Hi Den, may kailangan ka? Actually, meron. Baka lang kasi gusto mong i-consider. Pwedeng diretsahin mo na ako kung ano ba talagang kailangan mo? Oh, sorry. Ako pala si Gracia. Anyway, math teacher ako sa Seiha University and almost 7 years na ako nagtuturo. Okay, anong kailangan niyo sa akin? Bale, lagi akong kasama nung asawa ko na pumupunta dun sa club na pinagtatrabahuhan mo. Don't get me wrong ha, lagi kasi silang nagiinuman sa club na yon kasama ng mga katrabaho niya. Lagi ako nakikisabit, alam mo na, baka mga liwa si Mister. Kidding aside, napansin kita agad. Bakit? Kilala mo ba ako? Hindi kita kilala personally pero lagi kasi kitang nakikita at lagi rin kitang inoobserbahan. Magaling ka palang mag-English. Oo. English kasi talaga ang language na ginagamit ko nung mapunta ako rito. Nakasanayan ko nang gamitin. Ano bang meron? Baka kasi gusto mo mag-apply bilang English teacher para hindi mo na kailangan magtrabaho sa club. Hindi sa minamaliit ko yung trabaho mo pero sayang kasi yung husay mo sa pagsasalita ng English. Gustuhin ko man pero hindi naman ako tapos ng pag-aaral. Kaya nga nagtsatsaga ako sa club bilang entertainer eh. Yun lang ba? Walang problema yun. May program ang Seiha University na open sa mga balak maging English teacher. Iti-train ka nila. Siyempre mag-aaral ka uli pero magpo-provide sila ng allowance para sa'yo. Pero may mga exams na dapat mong ipasa kung gusto mo talagang maging teacher. Then, kapag nakapasa ka at nakagraduate, pwede ka nang kumuha ng lisensya bilang teacher and last but not the least, kailangan mong umattend ang mga seminar. Kung mag-aaral kasi ako ulit, paano naman ang pamilya ko? May 2 akong anak na nag-aaral. Nagbabayad pa ako ng renta sa apartment na tinitirhan namin. Tulad nga ng nabanggit ko, may allowance na ibibigay sa'yo kapag nag-train ka under Seiha University. 2 lapad yun kada buwan, edi 10,000 pesos. Bakit ganun kalaki ang allowance? Kasi in demand ang English teacher dito sa Japan. Kung di mo napapansin, halos mabibilang mo lang yung mga Japanese na nakakaintindi ng English. Kaya ang gusto nila, kumuha ng mas marami pang English teacher na capable talaga at mahusay sa English. Kung tutusin, di ka na mahihirapan kasi marunong ka nang magsalita ng Hapon. Pwede bang pag-isipan ko muna? Oo naman, pwede. Pero kung gusto mong mapadali ang pag-iisip mo, tutulungan kita. Aside sa mga benefits na nasabi ko sa'yo kapag nag-undergo ka na ng training, kung may mga anak kang nag-aaral, pwede nilang bigyan ng scholarship kung makakapasa sila sa exam na ibibigay ng university as long as within high school bracket pa sila. Kung college naman na sila, di na sila eligible para sa scholarship. Talaga pwede silang maging scholar? Sakto kasi nasa junior high pa lang ang mga anak ko. Ayun! Pwede pa sila! Kailangan lang nilang mag-take ng exam. Pero okay lang ba yun? Sa ibang school sila nag-aaral eh. Oo, kasama yan sa program nila. Ang kaibahan lang, kung sa Seiha sila nag-aaral, di na nila kailangan mag-take ng exam. Basta may proof lang na indigent sila or may financial problem na nakakahadlang sa pag-aaral nila. Paano ba mag-apply? Gusto ko sanang subukan. Nice decision! So, para makapag-apply ka, syempre kailangan ng mga document mo, birth certificate, certificate of residency, visa. Yung mga additional requirements, sila na bahala magsabi sa'yo. Basta i-ready mo lang lahat ng mga binanggit ko sa'yo. Marami pa silang benefits sa ibibigay kapag nakapasa ka na.
Sige, maraming salamat. Pero paano ba? Paano kita makukontak para sana matulungan mo ako makipag-usap sa kanila? Eto, nandyan yung contact number ko. Tawagan mo ako pag handa ka na ha. Maraming salamat, Gracia. Walang anuman. Sino pa pang magtutulungan sa dayuhang bansa na to? Eh di tayo lang din na kapwa mga Pilipino. Papadudot pakiramdam ko na mga oras na yon ay pinatakan ako ng Diyos ng swerte dahil noon pa man ay gusto ko nang makapagtapos ng pag-aaral at tila iyon na yata ang sign ng katuparan ng pangarap ko. Sa totoo lang, simula nang mapadpad ako sa Japan ay sobra akong nanibago. Hirap ako sa lengguwahe nila at hindi ko masyadong alam ang trabahong pinasok ko. Sa dami ng mga nag-a-apply bilang entertainer sa Japan ay hindi ko akalain na mahirap palang kumita. Bawat lapad ay kailangan mong pag-igihan. May mga araw nga na gusto ko nang sumuko dahil sa sobrang pagod. Trabaho sa gabi, maglinis ng club, practice sa umaga, trabaho ulit sa gabi. Mga oras na parang gusto ko na lamang umuwi kasi ang hirap pala. Mag-isa akong lumalaban para sa kinabukasan ko at ng mami ko na nasa Pilipinas. Pero naisip ko na hindi ako nagpunta ng Japan para lamang sumuko dahil lang sa nahihirapan ako. Ginagawa ko yon para sa mami ko at nung magkaroon nga ako ng anak ay sila na ang naging inspirasyon ko para magpatuloy at mas lalong magsumikap. Nag-apply nga ako sa Seiha University bilang estudyante sa MA Teaching English. At sa totoo lang ay medyo nahiya pa ako noon dahil ako lamang ang pinakamatanda roon. Pero hindi yun naging hadlang para magpatuloy ako sa pag-aaral hanggang sa makatapos na nga ako ng pag-aaral sa taong 2011. Vocational lamang yon kaya naman 2 years lang ako nag-aral. Nag-take pa muna ako ng exam at sa awa ng Diyos ay nakapasa ako. At sa wakas ay nakakuha ako ng lisensya bilang isang ganap na ESL o English as a Second Language Teacher ng Seiha University. Sinigurado ko rin na maka-attend sa lahat ng seminar para mas mapagbuti pa ang pagtuturo ko. Hanggang sa nakilala na nga ako bilang isang mahusay na guro. Nagbunga ang lahat ng paghihirap ko at pagtsatsaga. Pakiramdam ko noon ay unti-unti ko na ngang natutupad ang mga pangarap ko na akala ko ay hindi ko na matutupad dahil may mga anak na ako. Pero sila din ang naging daan para mas lumakas ang loob ko at patuloy na abutin ang mga pangarap ko. Hindi lang para sa sarili ko kundi para na rin sa pamilya ko. Kagaya nga rin ng ipinangako ay nagkaroon ng scholarship ang mga anak ko at napakalaking tulong talaga noon sa amin. Dahil hindi ko na problema ang pagbabayad ng tuition fee nila. Nang mag-college naman sila ay hindi na sila sakop ng scholarship ng university. Pero doon ko na sila pinag-aral, total ay capable naman ako na pag-aralin sila. Mag-iisang taon pa lamang ako noon sa pagtuturo nang makilala ko naman ang big time na Hapon na naging boyfriend ko. Bago pa man naging kami ay katakot-takot na pambabasid na ang ginawa ko sa kanya. Sa dahilan nga na ayaw ko nang pumasok sa isang relasyon. Sa pagkadala ko sa ginawa ng dati kong asawa. Pero dahil nakita ko kung gaano siya kasinsero at kadeterminadong mabihag ang puso ko ay sinagot ko rin siya. Sa totoo lang ay sinagot ko siya dahil alam kong matutulungan niya ako sa maraming bagay. Pero kalauna naman ay talagang nahulog na ang loob ko sa kanya. Bukod kasi sa mabait siya ay nakita ko kung gaano siya ka-concern sa akin. Lalo na sa mga anak ko. Siya na nga rin ang nagpresenta na sasagot sa gastusin ng pagka-college ng mga anak ko. Akala ko ba may practice kayo ng tennis ngayon? Bukas na lang daw po since walang pasok. Ganun ba? Ang kapatid mo nandyan na ba? Lumabas lang po sandali, nagpunta sa store. Wala na raw po kasi siyang color pens eh. Eh ikaw, wala ka bang kailangan? Wala naman po. Okay, basta kung may kailangan ka magsabi ka lang sa akin ha. Okay po ma. Siya nga pala anak, may sasabihin sana ako kaso wala pa yung kapatid mo eh. Ano po yun? Importante po ba?
Oo eh. Pwede niyo naman pong sabihin sa akin. Ako na lang po magsasabi kay Akira. May good news ako. Sayang wala pa si Akira eh. Sabihin niyo na po, Ma. Ano po ba yon? Ang sabi kasi ng Tito Kenji nyo, siya na raw ang magpapaaral sa inyo sa college. Talaga po? Oo, kaya hindi na natin po problemahin ang gastos sa pag-aaral nyo. Pero okay lang po ba na ipaako niyo sa kanyang pagpapaaral sa amin? Siya naman na nagpupumilit na pag-aralin kayo, kaya hindi na ako nakatanggi. Kung ganon, good news nga po yan, Ma. Siguradong matutuwa po nito si Akira. Basta huwag niyong kalimutang mag-thank you sa Tito Kenji nyo, ha? Siyempre naman po. Pero seryoso na po ba kayo kay Tito Kenji? Bakit mo naman natanong yan? Kasi baka wala naman po talaga kayong feelings para sa kanya. Baka ginagawa niyo lang po to para sa amin, ha? Sa totoo lang, nung una yan talaga ang plano ko. Pero nakita ko kung gaano siya kabait at ka-concern sa atin. Kaya na-fall na rin ako sa kanya. Buti naman po kung ganon. Kasi hindi po deserve ni Tito Kenji na gamitin para sa ikakabuti po natin. Alam ko anak, huwag ka mag-alala. Sincere ang nararamdaman ko para sa kanya. So, may bago na po kaming papa? Papa? Agad-agad? Ay, hindi pa po ba? Masyado pang maaga anak. Bago kami mag-proceed sa next stage ng relasyon namin, gusto kong makilala muna namin ang isa't isa. Naintindihan ko po, Ma. Papadudod sinagot nga ng boyfriend ko ang gastusin sa pag-aaral ng mga anak ko. At sobrang nagpasalamat ako sa kanya dahil hindi niya kami pinabayaan. Siya nga ang naging katuwang ko sa lahat ng bagay. Ang gusto nga niya noon ay ilipat na kami ng tirahan pero mariin akong tumanggi. Lalo pa at nakakahiya naman kung iaasa ko ang lahat sa kanya kung may trabaho naman ako at kumikita na ng sapat para sa pamilya ko. Hindi naman niya ako pinilit pero sinabi niya na kung may kailangan ako ay huwag daw akong mahihiyang magsabi sa kanya. Dahil nga sa mga gandang katangian niya ay mas lalong nahulog ang loob ko sa kanya. At lumalim ang pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Nakilala namin ang husto ang isa't isa at doon ko nga nalaman na hindi lang pala siya basta mayaman. Napag-alaman ko nga na isa pala siyang anak na may-ari ng isang signature brand ng damit. Noong una ay hindi ako naniniwala, Papa Dudut, dahil parang too good to be true naman. Pero may mga patunay siyang ipinakita sa akin at speechless lamang ako. Feeling ko na mga oras na yon ay nananaginip lamang ako o kaya naman ay nasa loob ako ng isang nobela at palabas dahil parang hindi kapanipaniwala ang mga nangyayari sa akin noon. Minsan nga ay natatakot ako dahil parang sobrang swerte naman yata ang dumarating sa amin. Pero nagdarasal lamang ako sa Diyos. Nagpapasalamat at kung anuman ang plano niya para sa amin ay maluwag kong tatanggapin yon. Pero kahit na nalaman kong sobrang yaman pala ng boyfriend ko ay hindi ako nagdemand ng kung ano-ano sa kanya. Dahil kaya ko namang mag-provide para sa sarili ko at sa mga anak ko. Ayaw kong abusuhin ang kabaitan niya dahil ang pagsagot niya lamang sa pag-aaral ng mga anak ko ay sobrang laking bagay na para sa akin. Sa sobrang tuwa ko nga sa mga nalaman ko ay agad akong tumawag kay Mami para magkwento. Mami, kumusta na po kayo dyan? Anak ko! Peron! Ayos naman ako rito. Huwag mo akong masyadong alalahanin. Ikaw, kumusta ka dyan? Ang mga apo ko, kumusta? Ayos lang po kami rito, Mami. Buti na patawag ka. Wala ka bang trabaho ngayon? Meron po, pero mamaya pa po ang pasok ko. May ichichika lang ako sa inyo, Mi. Chika talaga? Tungkol saan ba yan? May boyfriend na po ako. Ay sus! Ang tanda mo na may pa-boyfriend ka pang nalalaman? Huwag ka nga, Mi. Big time ang boyfriend ko, ha? Ay di nga! Paanong big time? Anak siya ng may-ari ng isang signature clothing brand. Pero hindi ko pwedeng sabihin kung anong brand yon kasi bawal daw. Talaga ba? Baka naman ako nilolok mo lang. Mami naman, magsisinungaling ba ako sa inyo? Kung ganun, saan mo nakilala yan? Paano mo nakilala?
Pinakilala lang po sa akin ng co-teacher ko. Ayun po, nabighani yata sa ganda ko, nanligaw na. Aba syempre no, sa akin mo yata minanay ang ganda mo. O anong plano nyo niyan? Wala pa naman po, pero sagot na raw po niya yung pag-aaral ng mga apo niyo sa college. Talaga ba? Ay mainam kung ganun. Hindi ka na mamomroblema pag tungtong nila ng college. Oo nga po eh, pero continuous pa naman po ang pagtatrabaho ko kasi ayoko namang iasa sa kanya lahat. Hindi ko pa naman siya asawa eh. Balak mo bang asawahin? Hindi ko pa alam eh, tsaka iniisip ko yung sasabihin ng mga apo niyo. Total, sila lagi ang top priority ko. Kung papayag sila na mag-asawa ako ulit, bakit hindi? Pero kung ayaw naman nila, wala akong choice. Di na ako mag-aasawa ulit. Ay siya, kung ano man ang mapagdesisyonan nyo, hindi na ako makikialam. Kung ako lang din naman ang tatanungin ayaw na kita mag-asawa ulit, lalo na puro babae ang mga apo ko. Baka may gawing masama sa kanila magiging stepdad nila kung sakali. Pero wag naman sana. Naisip ko na yan, Mami. Kaya nga kinikilala ko pang mabuti si Kenji bago ako mag-decide. At syempre, desisyon pa rin po ng mga bata ang susundin ko. Mainam kung ganon. Alam mo, hindi ko lang masabi sa'yo to. Pero proud na proud ako sa'yo. Kasi unti-unti mo nang natutupad lahat ng gusto mo sa buhay. Kasama kayo sa pag-abot ko sa mga pangarap ko, Mi. Para sa inyo tong mga ginagawa ko. Alam ko anak, nahihiya tuloy ako sa'yo. Kasi ang dami kong pagkukulang sa'yo. Sa inyong magkakapatid. Utang namin sa iyo nila ate ang buhay namin. Dahil kung wala kayo, wala rin kami rito. Kaya tigilan nyo na po yan. Mahal ka namin. Kung ano man po ang pagkukulang nyo sa amin, hindi yun nakabawas sa respeto at pagmamahal namin sa inyo. Salamat anak. Mahal ko rin kayo. Basta lagi kayo mag-iingat dyan. At kung pwede dalawin niyo ako minsan dito. Gusto ko makita ng personal ang magaganda kong mga apo. Opo, Mami. Isasama ko na rin si Kenji. Mainam nga at nang makilala ko. Papadudot marami pa kaming napag-usapan noon ni Mami. Buti na nga lang at hindi niya ako inudyukan na magpakasal na naman dahil hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa isiping yon. Hindi pa naman kami gaanong katagal na magkakilala ng boyfriend ko at kailangan ko ring isaalang-alang ang mga anak ko bago ako mag-asawa ulit. Hindi lang sila nagsasalita pero alam kong nalungkot din sila noong makipaghiwalay ako sa papa nila. Isinantabi ko na muna ang isipin ko noon tungkol sa pag-aasawa ulit. Nag-focus ako sa pagtatrabaho para sa mga anak ko at kay Mami. Kasi naisip ko na walang permanenteng bagay sa mundo at lahat ay pwedeng magbago. Paano kung temporary lang naman ang relasyon namin ng boyfriend ko at maiwan na naman ako sa huli? Hindi porke may nag-provide para sa amin ay aasa na ako ng aasa. Ayaw ko nang maranasan yung buhay na wala akong malapitan sa oras na nangangailangan ako. Kaya naman mas lalo ako nagsumikap sa trabaho at sinabi ko sa sarili ko na mas pagsisikapan ko pa ang para sa pamilya ko. Hanggat malakas ako at kaya kong magtrabaho ay gagawin ko. Dahil kaya nga ako nagpunta ng Japan ay para magkaroon ng kasiguraduhan na mabibigyan ko ng magandang buhay ang pamilya ko. At gusto ko na kung mawala man ako sa mundo ay panatag ako dahil alam kong nasa maayos na kalagayan ang mga anak ko. Pero lahat ng mga alalahanin ko ay nawala rin sa paglipas ng mga taon. Dahil nakita ko kung paano kaming alagaan at mahalin ng boyfriend ko, lalo na ang mga anak ko. Tinanggap niya ako ng buo at inako na niya ang responsibilidad sa mga anak ko kahit na hindi ko naman hinihiling yon. Doon ko nga na-realize na sobrang swerte ko kasi nakilala ko siya. At sa dinami-rami ng magagandang babae na walang sabit ay sa akin pa talaga siya nagkagusto. Minsan nga ay may mga oras na nai-insecure ako lalo na kapag napapatingin siya sa mga babae na mas maganda, sexy at higit sa lahat ay mas bata sa akin. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na mahal niya ako.
At hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae dahil sa akin niya nakita ang lahat ng hinahanap niya sa isang babae. Ang gusto raw kasi niya ay yung babae na gagawin ang lahat para sa pamilya. Responsable at higit sa lahat ay mapagmahal sa pamilya. Kaya alam niya na kung sakali mang planuhin namin na bumuo ng panibagong pamilya kasama ang mga anak ko, ay magiging masaya kami bilang iisang pamilya at alam ko namang hindi imposible yon lalo pa at napamahal na rin sa kanya ang mga anak ko. Isang araw nga papadudot galing ako sa trabaho noon pero laking gulat ko nang maabutan ko si Mariko na nag-aayos ng napakaraming mga groceries na nakalapag sa lamesa namin. Ang iba pa nga ay nakalagay pa sa mga grocery bags. Kulang na nga lang ay mapuno ang kitchen cabinet namin sa sobrang dami ng mga yon. Kahit yata 3 months akong hindi mag-grocery ay hindi kami mauubusan ng pagkain. Napansin ko rin noon ang bunso kong anak na may binubuksang box na may lamang manipis na laptop at nabigla pa ako nang makita ko ang tatak noon. Halos malula ako nang ma-realize ko na yon ang pinakamahal na brand na sikat sa Japan. Kaya naman kahit may ideya na ako kung kanino yon galing ay nagtanong pa rin ako kay Mariko. Mariko, nandito na ako. Ma, galing po dito si Tito Kenji. Oo, mukha nga. Anong oras siya dumating? Mga 2 p.m. po. Anong sabi niya? Wala bang binilin? Wala naman po. Sinabi niya lang po na iiwan niya po itong mga groceries habang wala kayo. Kasi sigurado daw po na hindi niyo na naman tatanggapin. Hindi ko talaga tatanggapin kasi sobra-sobra na tong binibigay niya. Nagbigay pa yata siya ng laptop sa kapatid mo at yung mamahalin pa talaga. Para daw po may magamit si Akira sa pag-aaral niya. Gusto nga din po niya akong bigyan ng ganon kaso sabi ko may ginagamit naman po ako. Mabuti naman. Basta next time kung ano man ang ibigay niya sa inyong material things, tumanggi kayo, okay? Kasi nakakahiya. Boyfriend ko pa lang naman siya at hindi asawa. Opo, Ma. And please, pagsabihan mo rin ang kapatid mo, alalahanin mo ikaw ang mas matanda. Ikaw ang magpaalala sa kanya ng mga bagay na sinasabi ko sa'yo. Opo. Kumain na ba kayo? Ako po, Ma, kumain na ako ng ramen. Si Akira mamaya na lang daw po kakain kasi busog pa daw po siya. Pero halata naman pong gusto niya lang itry yung bago niyang laptop. Okay. Anong gusto niyong kainin for dinner? Yung favorite po namin ni Akira, yung chicken adobo. O sige, may space pa ba sa kitchen cabinet natin? Para mailagay na lahat ng mga groceries at hindi pa kalat-kalat sa table. Maliit na nga lang po yung space eh. Pero try ko po kung magagawan ko ng paraan para magkasya lahat. Yung iba naman po kasi dyan sa ref ilalagay. O sige, ako nang bahala rito sa mga ilalagay sa ref. Ay nako, si Kenji talaga. Hindi malaman kung anong gagawin sa pera niya eh. Importante naman po yung mga binili niya. Kaya lang ang mahal po nung laptop ni Akira. Di na naman matutulog yung kapatid mo at baka pati sa pagtulog yan katabi yung laptop niya. May tanong po pala ako, Ma. Ano yun? May balak po ba kayong mag-asawa ulit? Ayos lang naman po sa amin ni Akira kung mag-aasawa po kayo ulit, Ma. Kailangan nyo rin naman po ng makakasama pagdating ng panahon. Sigurado ba kayo? Oo, Ma. Alam naman po namin kung gaano nyo kamahal si Tito Kenji. Kaya kung alokin niya po kayo ng kasal, umuo na po kayo kagad. Huwag niyo na po kaming alalahanin ni Akira. As long as masaya kayo, masaya na rin po kami. Sa dami naman po ng hirap at sakripisyo nyo para sa aming magkapatid, panahon na rin naman po para sundin nyo naman kung ano po yung makakapagpasaya sa inyo. Salamat anak. Salamat. Hindi nyo alam kung gaano ka-importante sa akin ang blessing ninyo. Kaya nga po wag nyo na kaming alalahanin. Ay, Ma, kailangan ko nga po palang ipaayos yung tennis racket ko. Sira na po kasi yung mga strings eh. Hindi ko po tuloy magamit. Ang mahal naman po kung bibili tayo ng bagong tennis racket. Ay, ganun ba? O sige, bukas ipapaayos natin. Iwanan na lang natin sa repair shop then balikan na lang natin after school, okay?
Sige po. Thank you, Ma. Anything for you, anak. Papadudod sa paglipas nga ng mga panahon ay mas lalo naging close sa mga anak ko sa boyfriend ko. Madalas nga ay kung ano-anong pasalubong ang ibinibigay nito sa kanila. Minsan naman kapag day off ko ay ipinapasyal niya kami sa pinakasikat na amusement park sa Japan. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa ang mga anak ko. Nariyang sasakay sila sa kung ano-anong rides pero ako ay masaya lang na nagmamasid sa kanila at kumukuha ng mga litrato. Sa mga hindi siguro nakakakilala sa amin ay iisipin nilang one family lang kami dahil talaga namang iba ang closeness ng mga bata sa boyfriend ko na para bang tatay na ang turing nila dito. Wala akong makitang gap sa kanila or awkwardness dahil talaga namang komportable na sila sa isa't isa. Papa na nga ang tawag ng mga anak ko sa kanya na siya rin naman ang nagsuggest at masasabi kong nakakataba ng puso. Dahil siya ang pumuno sa mga bagay na dapat ay totoo nilang ama ang gumagawa. Mas lalo ko tuloy siyang minahal dahil sa magagandang ugali na ipinapakita niya. Hindi siya pumapalya sa pagpapahanga sa akin dahil napakalinis ng puso niya at pagkatao. Kung hindi nga lang kalabisan ay hiniling ko na sana ay hindi na kami maghiwalay at maging isang buong pamilya na talaga kami. Lumipas pa ang ilang taon, papadudot, ay tuluyan na ngang graduate sa college si Mariko sa taong 2016. Samantalang ang bunso ko naman ay nakagraduate ng college sa taong 2020 kasagsagan ng COVID-19 virus. Sayang nga lang at hindi kami nakakyat ng stage noon dahil naging online ang graduation nila. Mahigpit na ipinagbabawal pa noon ng face-to-face events dahil sa napakaraming kaso ng COVID infections. Pero kahit na ganoon ay masaya kaming lahat dahil natupad ang pangarap ko na makapagtapos sila ng pag-aaral. At higit sa lahat ay alam kong hindi nila daranasin ang anumang hirap na dinanas ko noon. Taong 2021 nga nang payagan na ang pagbabiyahe sa ibang bansa at napagpasyahan naming pumasyal sa Pilipinas para mapasyalan si Mami at formal na rin na ipakilala sa kanya ang boyfriend ko. Sinagot niya ang lahat ng kailangan namin at isa na roon ang plane ticket naming lahat. Pero nang makarating kami sa Pilipinas ay hindi rin kami kaagad nakauwi dahil kinailangan pa naming sumailalim sa 14 days quarantine at magpa-swab test. Negative naman ang results namin after 14 days kaya sa wakas ay nakauwi na kami para makita si Mami. Mami! Anak ko! Veron! I miss you, Mami! Namiss din kita, anak. Mariko, mag-bless kayo sa lola. Bless po, Lola. Kumusta po? Kahawaan ka ng Diyos. Pagkaganda-ganda naman ng apo ko. Manang-mana sa lola eh. Oy, nasan sina Kenji at Akira? Nasa labas pa sila, Mami. May kinukuha lang sa sasakyan. Ay nga pala, ngayon ko lang mapapanggit sa'yo. Ang gwapo ni Kenji dun sa picture na pinakita mo sa akin. Mukhang mestisong Hapon. Paniguradong magagandang lahi ang mabubuo nyo. Mami naman? Anong mami naman karyan? Ipapakilala mo na nga sa akin eh. Ang ibig sabihin lang nun, seryoso ka talaga sa kanya. Pero kung hindi mo naman gustong mag-asawa ulit, hindi naman kita pipilitin. Lalo pat kasalanan kung kinailangan mo magdoble kayod para lang mabayaran yung utang ng ex-husband mo. Matagal na po yun. Kalimutan ko na nga po eh. Huwag niyo na pong sisihin ang sarili ninyo. Eh kung hindi ako nakapag-asawa noon, wala kayong magagandang apo ngayon. Sa bagay, kumalat naman ang magagandang lahi natin kaya bawi lang din. Si Mami talaga, puro na lang biro. Hindi biro yun anak, seryoso ko. Pero ano ba talagang balak mo? Mukha namang kasundo ng mga bata yang si Kenji. Papa na nga po ang tawag nila kay Kenji eh. Ayun naman pala eh. Ano pa bang inaalala mo? Siyempre, manghihingi po ako ng blessing sa inyo para mag-asawa ulit. Ay tinatanong pa ba yan? Siyempre hindi ako tutol. Basta kung saan ka masaya at mga bata, doon ako.
Basta sabihin mo kay Kenji, huwag niya kalimutan yung 100 lapad ko ha. Mami! Mayro lang naman. Ipang mamadyong nyo lang naman yung pera eh. Hindi ah. Hindi ko naman inuubos sa pagmamadyong yung mga perang binibigay niyo sa akin. Pinarenovate ko nga tong bahay gaya ng bilin niyo at nagpagawa ko ng 4 na apartment sa likod para may buwanang dumarating na pera sa akin. Alam naman po nila ate yun. Binibiro ko lang din po kayo. Ay wag mo akong binibiro at matanda na ako. Masyado na akong sensitive. Opo, Mami. Maiba ko. Gaano katagal ba kayo rito sa Pinas? Mga 2 weeks po. Alam nyo namang hindi po kami pwedeng magtagal dito. Ay siya, sige. Basta sa susunod, dalawin niyo ulit ako rito, ha? Oo naman po. Papadudot 2 linggo nga kaming nagbakasyon kila Mami lalo pa at matatagalan bago kami makabalik ulit ng Pilipinas. Nagiiyakan pa nga kami dahil ayaw iwan ng mga bata ang lola nila. Sinabi ko naman sa kanila na babalik ulit kami roon sa Pasko para mag-celebrate ng birthday ni Bunso. Lalo na December 25 ang birthday nito. Naging maginhawa nga ang buhay naming mag-iina sa Japan kasama na ngayon ng fiancé ko. Pero kahit naman nakasuporta siya sa amin ay hindi pa rin ako tumitigil sa pagtatrabaho dahil ayaw ko rin na abusuhin ang kabaitan niya sa amin. Lagi lang naman siyang nakaalalay kung sakaling kailangan ko talaga ng tulong at masasabi ko nga na hindi lang siya basta fiancé ko lang. Siyang may tuturing kong best friend, companion at mortal enemy na rin dahil madalas kami magtalo kapag may mga bagay siyang gustong bilhin sa akin na hindi ko naman kailangan at may kamahalan pa. Pero kahit na ganoon ay hindi naman kami nag-aaway ng matindi at sa bandang huli ay magbibiroan kami na parang walang nangyari. Sa ngayon nga papadudot ay may mga trabaho na pareho ang dati kong mga baby na ngayon ay dalagan-dalaga na. Ang panganay kong si Mariko ay nagtatrabaho sa Japan Airlines. Samantalang ang bunso ko naman ay isang social worker. Meron na rin akong sariling kondo na nabili ko sa pagsisikap ko na makapag-ipon. 2 lang kami ng bunso kong anak na nakatira ngayon dito sa kondo dahil si Mariko ay may sarili na ring kondo provided ng Japan Airlines na pinagtatrabahuhan niya. Halos 4 years na rin siya sa trabaho niya at isa ng independent woman. Minsan-minsan naman ay dinadalaw niya kami kapag nagsiset ng family dinner ang fiancé ko. Madalas naman kapag hindi kami busy sa trabaho namin ay namamasyal kami at nagbabanding. Naghahanda na rin kami ng fiancé ko para sa kasal namin sa 2024. Gusto nga sana niya na maikasal na kami kaagad pero sinabi ko sa kanya na gusto ko na munang kunin si Mami at gawin na Japanese citizen. At ngayon ay masasabi kong natupad ko na ang lahat ng pangarap ko. Hindi lang para sa sarili ko kundi para na rin sa pamilya ko. At dito ko na nga po tinatapos ang mala roller coaster ride na kwento ng aking buhay. Maraming salamat papadudot sa kaliman na isa ito sa mga sulat na mapalad na mapipili ninyong basahin sa araw na ito sa Barangay Love Stories. More power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Veron. Maraming salamat Veron sa pagbabahagi mo sa amin ng nakaka-inspire mong kwento dahil talaga namang nagsumikap ka para maabot ang mga pangarap mo sa kabila ng maraming pagsubok at hirap na iyong dinanas. Bilang isang tao hindi natin maiiwasan na magkaroon ng mga suliranin upang tayo ay ganap na magtagumpay. Kailangan mo lang na magpakatatag at magtiwala sa iyong sarili upang malagpasan mo ito. Sa iyong pagtatagumpay ay meron kang makakamit na biyaya. Ito ay tagumpay at pamilya na kapalit ng iyong mga paghihirap, pagtsatsaga at pagsisikap sa yugto ng iyong buhay. Lagi nga nating tatandaan na kung may mga bagay tayong gustong maabot, yon ay kailangan nating paghirapan at pagsumikapan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1.
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.